Padung kami magtaod sa Pisonit karon namitaod kini. Guys, ready na yan ang sasakyan namin papuntang sa bahay ng aming lalagyan ng Pisonit. Yan siya. Yan. Guys, papunta na kami sa lalagyan namin ng Pisonit. Yan. Guys, let's go! Hindi pala ito ang bahay. Sorry mga guys. Yan, hirapan tayo sa Atras. Maganda kasi yung motor namin kasi parang atras siya. Atras. Hanap lang kayo ng motor na ganito kasi ang ganda. Pag itaw motor, yun yung mga motor, ina. Bawi. May atras siya. May gamot. Pang ano, pang pagkaan. Gamot sa. Ang hirap na ito. Meron ba? Girahin mo. Ayan, girahin mo. Grabe, ang hirap naman. Saan ba? Siguro, hindi na yan madaan. Yeah, siguro. Hindi na makasaka. Tarungin mo. Kan lagi kapil na bitaw ni. Anak kilid. Diha ba diha? Tanungin mo doon. Wala na. Patay ng service natin. Yung tourist guide natin, hindi mo. Baka mabukbog natin yan. Atras. Diyan pala ang daan. Diyan o. Pala ang daan natin. Yan o diha? Kaya na kami guys. Guys, ito na guys. Mabangga na tayo guys. Saan ba yung bahay nila? Ang bahay na magaling. Ang bahay na dapat sunugin. Sabihin mo, hanap kayo ng bahay na sunugin. Ito may tindahan. Ito na guys. Dito na kami sa Tatanggalin mo. bahay. Oh, layo pa. Asan ang Sa- sa boss? Sa unahan pa. Doon pa sa unahan pa pala. Sige, salamat. Ayusin mo sa pagdadrive dong ha. Kasi mabubunggo tayo sa ano ba? Ito na siguro. Ito pa daghan. Magtanong-tanong. Napabarog na namin na yung aming antena ng parabolic. Ito mga preo. Yan. Sana mag-success to pre. Sinisit up na namin yung wifi namin. Sit up muna sa router. Medyo Ipo sa ano. pula. Pula kalimuto ba? Sabog pa rin. Wala pang signal. Ayun. Nagka-signal na siya. Yan o. Yan mga preo. 3 bars siya preo. Yan. Kamuto ba? Anong paki kung mag-flavors yan? Success yung ginawa namin mga pre. Yung speed test namin mga pre, you know, 10 Mbps, ang upload niya ay umabot ng 16, 15, 17, 18, Sa Google yan ha. Speed test namin. 18, 19. Oh, yan 19.5 mga pre. So, uli namin kay humanag mo ang itaod. Huli na kami guys. Mga
kasama namin sa kauban ako. Para gamang gitaod sa kahoy. Okay, bye-bye. Subscribe kayo sa